Ito guys, didrain na natin. Yan, napalawangan ko na kanina yan nung malamig pa para syempre hindi tayo mahirapang palawangan kapag ka mainit. Kaya ito.
Up. Ayun guys, ito na, test drive na natin yung Aisin 5W30 fully synthetic. So dati ko na rin siyang ginamit guys, pero after ko kasing ginamit yung Aisin, ang pinalit ko is yung Shell HILUX, yung Hx8 5W30. So maganda rin yun syempre, branded. Pero ano kasi, pakiramdam ko lang dun sa Shell HILUX Hx8, pag kayong mga nasa 8,000 kilometers na yung natakbo mo, parang malapot na masyado yung langis. Kasi napapansin ko sa fuel consumption ko is tumataas na siya. Kasi kapag based on experience ko, pagka kakalagay ko lang nung Shell HILUX, napaka-smooth ng takbo niya. So ramdam mo talaga na, alam mo yun, parang walang langis sa makina, napakagaan. Halos umabot ng 12.6 kilometers per liter yung fuel consumption ko nung bago lang kalalagay yung Shell HILUX. Pero pag kayo mga nasa 8,000 na siya, well, sulit naman na yun yung 8,000 kung tutusin. So yun, pagka mga nasa 8,000 na hanggang pag nag 10,000, tumataas yung fuel consumption. So yung bago ko siya pinalitan, ang fuel consumption niya is naging 11.4 na. So ito dito sa Aisin is, so obserbahan ko ulit kung ilan ang magiging fuel consumption niya kapag bagong palit lang. So sa ngayon kasi hindi pa siya nakaka-reach ng 100 kilometers syempre, kaya hindi pa lalabas yung accurate na reading niya. So yun guys, update ko kayo ulit.